Marshall Peak, Kabanata 4313. Toe Earring Evergreen. Tahimik na bamulong ang mga labiniyang kay sa secret room habang ang wood element power sa kanyang daw ay kumikinang ng maliwanag. Ang liwanag ng emerald ay nananatili sa paligid niya, at isang matayog na sinaunang puno ang biglang tumubo sa kanyang likuran, ang isang napakalaking korona nito ay tila nakatikip sa kalangitan. Lahat ng uri ng mahiwagang sensasyon ay nakatatak sa kanyang puso, at hindi maiwasan ni Yang Kai na magkaroon ng bakas ng kaliwanagan. Ito ay hindi isang simpleng wood element divine ability, ngunit isang divine manifestation ng parehong grado ng kanyang golden crow casting sun. Sa kanyang pagurong, nakatoon si Yang Kai sa pagsasama-sama ng kanyang pundasyon at pagunawa sa kanyang mga natamo, upang maiwasan ang anumang mga pagikot at pagliko sa kanyang hinaharap na pagsulong sa heaven opening realm. Upang magawa ito, walang mas mahusay na paraan kaysa sa pagunawa sa mga misteryo ng kanyang yin, yang, at five element powers. Hanggat na iintindihan niya ang mga sikreto ng mga powers na ito sa loob ng kanyang dausil, ganap niyang makakabisado ang kanyang lakas. Sa iba't ibang powers na kanyang nakondens, naiintindihan na niyang kay ang Golden Crow Casting son mula sa Fire Element Power, at ang Dragon Shield Secret Technique mula sa kanyang Earth Element Power, ngunit wala pa rin siyang ideya tungkol sa Water Element, Yang Element, at metal element powers ang kanyang na-condensed. Tungkol sa wood element power, nakatagpo siya ng pagkakataon bago pumasok sa Blood Monster Divine Palace, gayunpaman, siya ay nasa isang apurahang sitwasyon sa oras na iyon, kaya pagkatapos iligtas si Ku Hua Shang, siya ay nagmamadaling sumugod sa Blood Monster Divine Palace, at hindi nagkaroon ng oras upang maingat na maranasan ang kanyang bagong wood element divine ability. Pagkatapos, pagkatapos bumalik sa Voidland, naging abala siya sa pagpino ng 7th grade monster course retreat hanggang ngayon. Nagulat si Yang Kai nang malaman niya na ang naintindihan niya sa pamamagitan ng kanyang wood element power ay hindi lamang divine ability, kundi isang divine manifestation. Hindi katakataka na noon ay nagawang pigilan ni Yang Kai ang isang nakakatakot na suntok mula sa 7th grade star turtle. Sa kabila ng high grade ng wood element power na nakondensed niya mula sa immortal tree, hindi makapaniwala si Yankai na nagawa niyang harangan ang pag-ataking iyon noong panahong iyon. Dahil malaki ang gap sa pagitan niya at ng Star Turtle. Ngayon, sa wakas ay naunawaan niya na minamaliit niya ang kapangyarihan nitong Divine Manifestations. Ang Divine Manifestations ay palaging eksklusibo sa High Grade Heaven Opening Realm Masters. Sila lamang ang karapat dapat na umunawa sa banal na pagpapakita, ngunit hindi iyon nangangahulugan na lahat sila ay makakaunawa maraming makapangyarihang high-grade heaven opening realm masters na walang sariling divine manifestation. Isang himala na naiintindihan ni Yang Kai ang Golden Crow Casting Sun bilang isang Emperor Realm Cultivator. Nang makita ito ng head manager ng Scarlet Star na si Zhao baichuan, nagkomento siya na maaaring makipagkumpetensya siyang Yang Kai sa mga ordinaryong low-grade heaven opening realm masters sa pamamagitan lamang ng divine manifestation na ito. Kaya, maiisip ng isa ang kapangyarihan ng isang divine manifestation. Ngayon, Pagkatapos malaman ang Golden Crow Casting Sun, nakuha ni Yang Kai ang Toe Evergreen Divine Manifestation. Kung alam ni Zhao Bai Chuan ang tungkol dito, malamang na siya ay tumalon mula sa kanyang kabaong sa inggit. Sa wakas ay nerhistro na ang matayog na sinaunang puno sa likod niya ay isang banal na pagpapakita, hindi napigilan ni Yang Kai na mapatawa, ang kanyang bibig ay bambuka ng husto habang siya ay nagpakawala ng tunay na dagandong ng tawa matapos maingat na maunawaan ng ilang sandali, lubos na naunawaan ni Yang Kai. Ang Toe Evergreen na ito ay hindi lamang isang nagtatanggol na divine manifestation, ngunit nagtataglay din ng isang nakakagulat na kakayahan sa pagpapagaling. Pagkatapos ng lahat, ito ay ang wood element power na nakondensed mula sa asensya ng immortal tree, kaya hindi nakakagulat na mayroon itong ganoong gamit. Gayunpaman, ang divine manifestation na ito ay hindi talaga nakakatulong kay Yankai, dahil ang kanyang sariling mga kakayahan sa pagbawi ay pambihiran na, hanggang sa punto na hindi na niya kailangang umasa sa mga panlabas na puwersa. Ang Golden Crow Casting Sun ay isang nakakasakit na divine manifestation, habang ang Toll Earring Evergreen ay isang defensive. Sa parehong offensive at defensive na kakayahan at gayon din ang bagong pinong metal element power, nagkaroon ng matinding pagtaas sa lakas ni Yankai. Matapos itong masusing pag-aralan ng ilang sandali, ibinasura ni Yang Kai ang divine manifestation na ito at nagsimulang mag-concentrate sa pag-unawa sa iba pa niyang powers. Ang kakayahang maunawaan ang Toe Evergreen Divine Manifestation na ito bago ang Blood Monster Divine Palace ay may malaking kaugnayan sa kanyang pagpupersage sa pag-aaral ng kanyang wood element sa mahabang panahon. Mula nang malaman niya ang tungkol sa Golden Crow Casting Sun, sinisikap niyang kay na maunawaan ang kanyang element power sa tuwing may bakanting oras siya kaya lang sa lahat ng oras na ito ay wala siyang naramdaman. Gayunpaman, ito ay hindi dahil siya ay nagtatrabaho sa maling direksyon, ngunit sa halip na ang pagkakataon ay hindi pa lumitaw. Nang makita ang mga resulta ngayon, alam niyang kay na ang kanyang mga pagsisikap sa paglipas ng mga taon ay hindi nawala ng kabuluhan, kaya't hindi siya magsisikap sa paggawa nito muli. Nakapagtataka, pagkatapos ng kalahating taon sa pag-atres, gumawa siyang kay ng isa pang tagumpay. Sa secret room, biglang bumangon ang kabilugan ng buwan mula sa kanyang likuran. Iyon ay ang moonlight reflection in the water, dahan daw ang bumubuhos sa silid. Ang temperatura ay bumaba ng husto, ang hamog na nagyelo ay biglang nag-adorno sa lahat ng dako sa silid, na naglalabas ng mga ingay na basag. Ang water element divine ability ay nabuo. Nakuha niya ang kanyang water element sa pamamagitan ng pagpino sa isang moon essence, at makakagawa lang ito ng napakagandang eksena dahil sa ice attribute nito. Gayunpaman, itong moonlight reflection in the water ay hindi isang divine manifestation, kundi isang simpleng divine ability. Kung ikukumpara sa golden crow casting sun mula sa fire element at toe Earring evergreen mula sa wood element, ito ay isang order ng magnitude na mas mahina. Hindi naman nagalit si Yang Kai. Dahil sa pambihira ng divine manifestations, napakaswerte na para sa kanya na maunawaan ang dalawa gamit ang kanyang kasalukuyang lakas. Paano siya humingi ng higit pa? Ngayong naiintindihan na niya ang Golden Crow Casting Sun mula sa kanyang Fire Element Power at Moonlight Reflection in the Water mula sa Water Element Power, nakuha niyang kay ang parehong lakas ng araw at buwan. Nagkataon lang dahil bihira lang talaga. Habang iniisip niya iyon, lumubog ang buong buwan at sumikat ang araw. Ang araw ay sumikat ng lumubog ang buwan, habang ang araw ay lumubog habang ang buwan ay sumikat. Ito ay parang walang katapusang ikot. Sa sandaling ito, talagang naramdaman ni Yang Kai na nagkaroon siya ng mas malalim na pag-unawa sa Dao of Time. Sa mga tuntunin ng mga natamo sa Dao of Time, alam ni Yang Kai na hindi niya maihahambing sa Fluong Time Great Emperor o maging si Yang Shau at Yang Zhu. Pagkatapos ng lahat, ang dalawang iyon ay ang inheritance disciples ng Fluong Time Great Emperor at kinuha ang kanyang mantle. Dahil dito, ang kanilang mga natamo sa Dao of Time ay mas mataas kaysa kay Yang Kai. Bukod dito, ang pundasyon ni Yang Kai ay itinatag sa Dao of Space. Sa lahat ng panahon, masinsinan niyang nauunawaan ang Space Principles at hindi gaanong namuhunan sa Dao of Time. Noon, nagkataon lang na natutunan niya ang Time Fly Seal, pero hindi niya ito pinagtuunan ng pansin. Gayunpaman, sa sandaling ito, nang maunawaan niya ang Divine Ability, Moonlight Reflection, mula sa kanyang Water Element Power, hindi mapigilan ni Yang Kai na magkaroon ng inspirasyon kung kaya niyang pagsamahin ang fire at water powers na ito sa time seal para makabuo ng bagong divine ability, tiyak na isa ito sa pinakamakapangyarihang trump card niya. Walang pag-aalinlangan, sinimulan niyang kay na palakasin ang kanyang fire at water element powers ng sunod-sunod sa secret room. Minsan lumukso ang araw, at paminsan-minsan, bumuhos ang moonlight, habang pabago-bago ang time seal. Sa void, isang barko ang tumulak ng mabagal. Maraming tao ang nagtipon sa deck ng barko sa maliliit na grupo, nag-uusap at nagtatawanan. Ito ay makikita na ito ay isang barko ng isang mahusay na puwersa, at ang lahat ng mga cultivator na nakasakay ay ang mga alagad ng dakilang puwersang ito. Sa mga pinuno, mayroong 4th grade Heaven Opening Realm Master at dalawang 3rd grade Heaven Opening Realm Master. Ang 4th grade Heaven Opening Realm ay isang matandang lalaki, habang ang dalawang 3rd grade ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki at isang marangal na babae. Isang kahangahangang binata ang tumabi sa kanilang tatlo. Siya ay marangal at guwapo, at maraming senior sisters at junior sisters sa balko ang tahimik na sumulyap sa kanya. mayat at Maya'y magsasalubong ang kanilang mga mata, at mabilis nilang ibinaba ang kanilang mga ulo na parang nahihiya, ngunit malumanay na ngumiti ang binata, na naging dahilan ng pagkahilo ng mga senior sister at junior sisters. Senior Brother Chi, mayroon ba talagang kumpletong set ng 5th grade resources ang Void Territory Star City na ipapalit? tanong ng marangal na babae sa third grade heaven opening realm, na may bakas ng hindi paniniwala sa kanyang magagandang mata. Oo, senior brother Chi, tumawid na tayo ng ilang great territories para makarating dito. Mas mabuting hindi maling balita. Kung hindi, kami ay naglakbay sa lahat ng paraan para sa wala. Ang nasa katanghaliang gulang na lalaki din sa third grade heaven opening realm ay nagtanong na may nag-aalalang mukha. Bahagyang hinaplos ng matandang lalaki na may apelyidong Chi ang kanyang balbas at gumitik. Huwag kang mag-alala, tumpak ang balita, ngunit nasa sarili nating kakayahan ang magpasya kung makukuha natin ang mga resources na ito o hindi. Hindi makapaniwala ang bae, pero paanong ang Voidland na ito ay handang ibenta ang kanilang fifth grade resources? Hindi ba nila kailangan ang mga ito? Karaniwang gumamit ng mga resources na mas mababa ang grado upang ipagpalit ang mga mas matataas na grado, ngunit hindi nila inaasahan na may isang taong handang palitan ang mga resources ng mas matataas na grado para sa mga mas mababang grado, lalo na sa iba pang dakilang puwersa ng second class. Bakit may gagawa ng ganoong bagay? Hindi banggitin na ito ay isang kompletong hanay ng mga fifth grade resources. Ang tinatawag na kompleto, ay nangangahulugan na ito ay isang buong hanay ng mga resources na yin, yang, at five elements kung makukuha ng isang tao ang ganoong hanay ng mga mapagkukunan, ganap nitong matutugunan ang mga pangangailangan sa paglilinang ng isang junior na naghahanap upang makapasok sa Heaven Opening Realm, at hindi na kailangang mag-abala sa paghahanap ng higit pang mga resources. Ang matandang lalaki na may apelyidong Chi ay sumagot. Hindi ko alam ang tungkol dito, ngunit maraming tao ang nakipagpalit na ng mga 5 grade resources mula sa kanila. Sa katunayan, maraming tao ang nagpalit ng mga 5 grade resources mula sa Void Territory Star City iniulat na ito ni Bayan Yu Cheng kay Yang Kai dati. Ito ay dahil walang maraming mga disipulo na maaaring magpino ng mga 5th grade resources, ngunit isang napakalaking bilang na nangangailangan ng 3rd grade at 4th grade resources, kaya kinuha niya ang mga resources na nakolekta mula sa Gord Vine upang ibenta sa Star City para sa mga mapagkukunan ng Voidland. Ang paglipat ay agad na lumikha ng isang sensasyon sa kalapit na Great Territories. Ang mga 5th grade resources ay hindi mataas o mababa sa mga tuntunin ng grade. Marahil, maaaring hindi sila mahalaga sa cave heavens at paradises, ngunit sila ay mga estratehikong mapagkukunan para sa alinman sa mga dakilang puwersa ng second class. Hindi pa banggitin ang third class great forces na maaaring hindi man lang alam kung ano ang hitsura ng fifth grade resources. Higit pa rito, ang mga fifth grade resources na inilabas mula sa Voidland ay hindi lamang ordinaryong fifth grade resources, ngunit malinaw na nagmula sa parehong pinagmulan. Kung ang isa ay maaaring pinuhin ng isang kompletong hanay ng mga naturang resources, maaaring may ilang mga hindi inaasahang mga nadagdag. Sa makatuwid, kumpara sa mga normal na fifth grade resources, ang kompletong hanay ng mga naturang resources ay higit na popular. Noong una, iilan lang sa mga dakilang puwersa mula sa Great Territories na malapit ang bumisita sa Void Territory Star City, ngunit habang kumalat ang balita, parami ng parami ang mga taong dumating. Maraming malalaking pwersa ang hindi nag-atubiling bumisita sa Void Territory Star City sa kabila ng lahat ng mga hadlang sa paglalakbay, para lamang makakuha ng kumpletong hanay ng mga resources mula sa Gordvine. Ang orihinal na plano ni Bayan Yuqing ay ipagpalat lamang ang isang bagay na mayroon sila sa mga bagay na kulang sa kanila upang malutas ang mga problema sa mapagkukunan ng Voidland. Higit pa sa kanyang inaasahan, hindi sinasadyang itinaguyod niya ang reputasyon ng Star City ng Void Territory ang pagdagsa ng mga cultivator na nagmumula sa Void Territory Star City ay natural na nagpasigla sa lungsod. Bagamat ito ay isang katamtamang laki lamang na Star City at ang mga pagkakaiba ay malaki pa rin kumpara sa isang malaking sukat tulad ng Thousand Bird Star City, ang dami ng kalakalan sa Void Star City ay walang alinlangan na tumaas ng higit sa sampung beses kumpara sa dati. Ang Void Star City ay pribadong pag-aari ng Voidland, kaya sa pagtaas ng dami ng kalakalan, Natural natatas din ang buwis na maaaring makolekta ng Voidland. Si Yun Xinghua, na ipinadala ni Yang Kai upang mamahala sa lugar na ito, ay natuwa nang makita ang pag-unlad at paglago ng Star City. Nagsimula pa nga siyang mag-isip ng mga paraan para humingi kay Yang Kai ng kredito at gantimpala para dito. Si Yun Xinghua ay pinilit ni Yang Kai na lagdaan ang kanyang pangalan sa loyalty list at nakaramdam siya ng pagkabalisa tungkol dito noong una. Nagaalala siya na kung hindi masisiyahan si Yang Kai sa kanya balang araw, maaari niyang matanggal ang kanyang pangalan sa loyalty list, at magwawakas ang kanyang buhay. Marshall Peak, Kabanata 4314, Mountains and Seas Pavilion. Sa bangka, ang matandang lalaki na may apelyidong Chi ay lumingon sa binata na nakatayo sa tabi niya. Hanju, ang ating Mountains and Seas Pavilion ay handang gastusin ang lahat ng ating naipon kapalit ng isang set ng yin, yang, at mga five element resources para sa iyo. Kailangan mong linangin ng husto mula ngayon upang matupad ang mga inaasahan naming mga matandang foggy. Mountains and Sis Pavilion dati ay tinatawag na Mountains and Sis Province, ngunit dahil nagbunga ito ng dalawang 4th grade heaven opening realm masters, pinalitan nito ang sarili nito sa Mountains and Sis Pavilion, na halos hindi naging kwalipikado bilang second class grade force ang orihinal na Seven Openings Land, na binubuo ng 5th Grade Heaven Opening Realm Masters, at ilang 4th Grade Heaven Opening Realm Protector Venerables, ay higit pa sa mas malakas ng kaunti kaysa sa Mountains and Seas Pavilion. Ngunit ito ang mga patakaran ng 3,000 mundo. Anumang mahusay na puwersa na mayroong mid-grade Heaven Opening Realm Masters na ipagpalagay na ang command ay maaaring iuri bilang second class, at anumang mahusay na puwersa na may high-grade Heaven Opening Realm Masters ay mauuri bilang first class. Ang mga dakilang puwersa na may low-grade heaven opening realm masters lamang ay maaari lamang ituring na third class. Ang isang mahusay na puwersa tulad ng Mountains and Seas Pavilion ay hindi mayaman sa mga mapagkukunang pinansyal, at isang kompletong hanay ng mga 5th grade resources ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa 10 milyong heaven opening pills. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, hindi nila ito kayang bayaran, na hindi nagbibigay sa kanila ng paraan upang makakuha ng mga 5th grade resources. Ngunit nang marinig ang balita ng 5th grade resources na ipinagpalit sa Void Star City, hindi napigilan ng Mountains and Seas Pavilion na matokso. Hindi ito maaaring makatulong bilang isang alagad, ang binata na nagnangalang Hanjo, ay ipinanganak sa Mountains and Seas Pavilion na may natatanging kakayahan. Ang Mountains and Seas Pavilion ay hindi masyadong ambisyoso, kaya kahit na alam nila na ang dawsil ni Hanjo ay sapat na matatag upang i-condense ang 5th grade elements, hindi man lang nila naisip na gawin iyon mas nasiyahan sila sa pagpasok niya sa 4th grade heaven opening realm. Sa kakayahan ni Hanjo, ang pag-abot sa 4th grade ay isang tiyak na taya. Bagamat naramdaman nila na parang binaygo nila siya, wala silang pagpipilian. Ang Mountains and Seas Pavilion ay nangangailangan ng pera upang patuloy na gumana ng maayos. Saan nila mahahanap ang extra heaven grade pills para makabili ng mahalagang 5th grade resources? Sa puntong ito nakarating ang balita sa Mountains and Seas Pavilion na maaaring mabili ang 5th grade resources sa Void Territory Star City. Tuwang-tuwa ang matandang may apelyidong Chi at agad na sumangguni sa Pavilion Master. Matapos ipaliwanag ang sitwasyon, hinikayat niya ang Pavilion Master na suportahan ang promosyon ni Hanju sa 5th grade Heaven Opening Realm sa abot ng kanyang makakaya. Hanggat maaabot ni Hanju ang 5th grade Heaven Opening Realm, ang buong Mountains and Seas Pavilion ay tataas sa isang bagong taas at kalaunan ay magkakaroon ng matatag na paninindigan bilang second class great force. Siyempre, alam ito ng Pavilion Master of Mountains at Seas Pavilion. Wala silang masyadong pag-asa noon, dahil kulang sila sa pinansyal na mapagkukunan, ngunit higit sa lahat, walang paraan upang makahanap ng naaangkop na mga fifth grade resources. Maaaring may pag-asa para sa mga Five Elements Resources, dahil ang ilan ay maaaring mabili gamit ang Heaven Opening Pills sa iba't ibang medium size at large size na Star Cities. Gayunpaman, sa maraming mga kaso, kahit na ang pera ay hindi makabili ng mga Yin at Yang Resources. Mula noong sinaunang panahon, ang mga Yin at Yang Resources ay palaging mas bihira at mas mahal kaysa sa mga Five Elements Resources. Gayunpaman, ngayon ang Star City sa Void Territory ay nagbebenta ng kompletong set ng 5th grade resources. Hanggat mayroon silang sapat na mapagkukunan o heaven opening pills na may papalitan, walang alinlangan itong magsisilbing kislap ng liwanag sa kadiliman para sa Mountains and Seas Pavilion. Ang Mountains and Seas Pavilion's master ay hindi gaanong nag-alinlangan at hindi nagtagal ay nagpasya na mahigpit na suportahan ang desisyon ng matandang may apelyidong Chi, kaya naman nangyari ang paglalakbay na ito. Ginugol nila ang isang buwan sa paglalakbay na ito at tumawid sa ilang great territories upang makarating sa lugar na ito. Nakakalga sa bangka ang halos lahat ng reserba ng mountains at sis pavilion. Upang matagumpay na makapagpalit para sa fifth grade set ng mga resources, ang mountains and sis pavilion ay handa na itaya ang lahat. Sa ganitong paraan, natural na naiintindihan ng matandang pinangalanan ang mga inaasahan ni Chi para kay Hanju halatang naiintindihan ito ni Hanju, kaya kinuyam niya ang kanyang kamao ng buong kataim Taiman. Honored Master, makatitiyak ka. Ang disipulong ito ay magsisikap na linangin at makapasok sa 5th grade heaven opening realm sa lalong madaling panahon, hindi kailanman mangangahas na magpabeya. Ang matandang lalaki na may apelyidong Chi ay hinaplos ang kanyang balbas ng nakangiti, at sumagot ng may malaking pananampalataya. Ang old master na ito ay hindi nag-aalala tungkol sa iyong kakayahan hanggat ang iyong ugali ay makakasabay sa iyong paglilinang, hindi magkakaroon ng masyadong maraming panganib sa iyong pagsulong sa fifth grade sa hinaharap. Magalang na sumaludo si Hanju. Susunod ng masigasig ang disipulo sa mga turo ng Honored Master. Sa gilid, biglang nagsalita ang marangal na babae. Senior Brother Chi, may paparating. Ang matandang lalaki na may apelyidong Chi ay lumingon sa harapan at nakitang may barkong ang papalapit sa kanila sa napakabilis na bilis, at sa mga tingin sa direksyon nito, tila diretso itong papunta sa kanila. Bagyang nagbago ang ekspresyon sa mukha ng matandang may apelyidong Chi, at sinabi niya sa mahinang boses. Mukhang walang magandang intensyon ang mga bisitang ito, maging alerto. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang barko ay dumating sa harap nila, na nakaharang sa daan. Sa kubyerta, isang dosenang pigire ang nakatayo at tiningnan sila ng malamig na mga mata. Ang ekspresyon ng matandang lalaki na may apelyidong Chi at ang dalawang third grade Heaven Opening Realm Master mula sa Mountains and Seas Pavilions ay naging matigas. Iyon ay dahil ang dosen ng tao sa kalabang barko ay pawang mga Heaven Opening Realm Master. Bagamat ang pinuno ay tila isa lamang 4th grade Heaven Opening Realm Master tulad ng matandang lalaki na may apelyidong Chi, ang kabilang panig ay may higit na mataas na bilang. Bagamat tila may masamang intensyon ang kabilang partido, ang matandang lalaki na may apelidong Chi ay nakakuyom pa rin ang kanyang kamao. Binabati ni Chi Chang Ying ng Mountains and Seas Pavilion ang mga kapwa manlalakbay. Maaari ko bang malaman kung bakit mo kami pinahinto dito? Mountains and Seas Pavilion, ang nangungunang 4th grade heaven opening realm master ay nanunuya. Anong Mountains and Seas Pavilion? Hindi ko pa ito narinig nagdilim ang ekspresyon ng matandang may apelyidong Chi, at may sasabihin sana nang biglang iwinagayway ng lalaki ang kanyang kamay at umungol sa mahinang boses. Patayin. Huwag kang mag-iwan ng buhay kahit isa. Lahat mula sa Mountains and Seas Pavilion ay nabigla nang marinig nila ang mga salitang ito. Hindi nila akalain na makakatagpo sila ng mga pirata sa kawalan, lalo na ang mga walang awa na papatay ng walang pag-iisip. Paano maupo ang mga disipulo ng Mountains and Seas Pavilion? hindi lamang sila dumating kasama ang lahat ng yaman na ng Mountains at Sis Pavilion, ngunit maging ang pag ng SEC para sa hinaharap, si Hanju, ay nakasakay din. Kung may nangyari sa kanila, ganap na gagawin ang Mountains and Sis Pavilion. Agad na sumigaw si Chi Chang Ying. Tumakas, nang bumagsak ang mga salita, ang Grand Array ng barko ay agad na na-activate at ito ay nagmaneho pasulong sa nakakagulat na bilis. Hindi siya umatras, dahil ang pag-urong ay magiging walang saysay. Napakalaki ng bilang ng kalaban, at ang Mountains and Seas Pavilion ay hindi talaga makakapantay sa kanila. Maaari lamang silang sumulong, umaasang maabot ang Void Star City. Hanggat maabot nila ang Void Star City, ligtas sila, at ang mga taong ito ay hindi mga ngahas na gumawa ng gulo. Sa mahalagang sandali na ito, gumawa si Chi Chang Ying ng matatag at determinadong desisyon. Napakatalam ng kanyang pag-iisip, at mas tumpak ang kanyang paghatol, ngunit sa sumunod na sandali, iwinagayway ng pinuno ng kaaway ang kanyang kamay at isang nakagugulat na sinag ng liwanag ang tumama sa gitna ng kanilang barko. Ang pag-atake na ito ay hindi isang bagay na maaaring itapon ng 4th grade Heaven Opening Realm Master, at ang isang strike ay lubos na napinsala ang grand array ng barko, marahas itong inalog at itinapon ng maraming tao sa deck. Nang makita ito, nadurodge ang puso ni Chi Chang Ying habang pilit niyang pinalakas ang sarili, nagpupumilit na suportahan ang Grand Array habang ipinagpatuloy niya ang kanilang pagtatangka na tumakas. Mahigit sampung figure ang sumugod mula sa barko ng kaaway sa oras na iyon, at ang kinang ng mga artifact at secret techniques ay namumulaklak bago mabilis na bumagsak sa barko. Matapos ang isang stick ng insenso, na sinabayan ng malakas na putok, nabasag ang barko ng Mountains and Seas Pavilion. Ang marahas na puwersa mula sa pagsabog ay tumagos sa mga disipulo, na nagdulot ng hindi mabilang na mga nasawi si Hanju, Ju, ang hinaharap na pag-asa ng Mountains and Seas Pavilion, ay agad na namatay ng walang kompletong bangkay. Malapit nang lumabas ang mga mata ni Chi Chang Ying sa kanilang saksakan ng isang sinag ng liwanag ang tumama patungo sa kanya. Gulong-gulo pa rin ang isip niya, huli na siyang umiwas sa suntok na tumama sa katawan niya. Ang tanging nararamdaman niya lang ay halos mahati ang katawan niya sa dalawa. Sandaling naalis sa kanyang isipan ang matinding sakit. Sa sandaling ito, kahit anong paglaban niya, wala itong silbi, at mamamatay lamang siya sa walang kabuluhan, kaya tagad siyang napabuntong hininga, itinago ang kanyang aura, tahimik na sinuspinde ang sarili sa kawalan na para bang siya ay talagang patay na. Ang bawat kaawa-awang paghingi ng tulong na nagmumula sa kanyang paligid ay kumakatawan sa isang alagad na nasa bingit ng kamatayan. Bawat sigaw ay parang kutsilyong tumutusok sa puso niya. Sa kabila ng matinding pisikal na sakit na naramdaman ni Chi Chang Ying, wala iyon kumpara sa sakit sa kanyang puso. Makalipas ang ilang sandali, bumalik sa katahimikan ang lahat. Nagtipon ang sampu o higit pang kaaway na Heaven Opening Realm Masters. Palihim na itinulak ni Chi Chang Ying ang kanyang Divine Sense, at malabo lamang na narinig ang mga salitang Voidland, at Senior yon bago na koma. Hindi niya alam kung ilang oras na ang lumipas nang muli siyang magising. Nang inag sa matinding sakit, bahagya siyang tumayo, tumingin sa paligid, at nakita ang mga bangkay na nakakalat sa kawalan, lahat ng sigla ay naubos mula sa kanilang pamilyar na mga mukha. Ang pirapirasong barko ay nabahiran ng dugo, at ang mga putol na paa at karne ay nakakalat sa lahat ng dako. Isang subo ng sariwang dugo ang tumalsik habang si Chichang Ying ay umungol sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Voidland, hindi hindi kita mapapatawad. Ito ang void territory, ang great territory na kontrolado ng Voidland hindi inisip ni Chi Chang Ying na iugnay ang pananambang sa Voidland sa orihinal, dahil hindi ito makatuwiran. Paano maaaring pukawin ng Voidland ang iba at ipagsapalaran ang kanilang sariling reputasyon sa loob ng kanilang sariling teritoryo? Gayunpaman, ang ilang salita na narinig niya bago siya nawalan ng malay ay nagpaalala sa kanya ng isang bagay. Sa pagkakaalam niya, ang namamahala sa Void Star City ay pinangalan ng Yun Xinghua na nagkataong isang 4 grade Heaven Opening Master na katumbas ng kanyang cultivation. Kung ang Void Land ay sadyang magpakalat ng chismis tungkol sa pagbebenta nila ng mga 5 grade resources at hinikayat ang mga biktimang tulad nila na dumating na may dalang maraming pera para lamang pag nakawan sila sa kalahati, makatuwiran ito. Tapos na, Mountains and Seas Pavilion ay tapos na. Ang lahat ng kanilang kayamanan ay natangay, at maging ang pinakapromising na alagad ng sekta na nagkaroon ng pagkakataong makapasok sa 5th grade heaven opening realm ay direktang namatay sa harap ng kanyang mga mata. Ang gayong away sa dugo ay ganap na hindi mapagkakasundo. Marahas na napabuntong hininga si Chi Chang Ying saglit bago nagmamadaling kumuha ng ilang spirit pills at pinalamanan ang mga ito sa kanyang bibig. Pagkatapos ay kinaladkad niya ang kanyang nasirang katawan na may nagnangalit na mga ngipin patungo sa lugar kung saan nakaupo ang Void Star City, ang kanyang mga mata ay puno ng paghihiganti. Lumipas ang oras, at isang taon na ang lumipas. Sa kanyang lihim na silid, ang Time Principles ay nananatili sa paligid niyang kay habang ang araw at buwan ay sumisikat at lumubog sa isang walang katapusang ikot sa itaas ng kanyang palad. Tumagal ng isang taon upang tuluyang mapahusay ang Time Fly Seal ang kanyang pangunawa sa Dao of Time at sa kanyang sariling mga kapangyarihan ay higit na higit kaysa dati. Hindi pa nagagamit ni Yang Kai ang bagong pinahusay na Time Fly Seal laban sa sinumang kalaban, ngunit sigurado siyang tiyak na hindi ito mababa sa kanyang Golden Crow Casting Sun, at maaari pa itong maging mas mahusay. Dahil ang hakbang na ito ay isinama ang Golden Crow Casting Sun and Moonlight Reflection in the Water, paano ito magiging mahina? kumpiyansa siyang kay na kung ang isang third grade heaven opening realm ay nahuli, ang divine ability na ito ay sapat na upang kitilin ang kanilang buhay. Hindi masisiguro ng isa na wala ng isa pa sa hinaharap, ngunit sa buong panahon, talagang hindi pa nagagawa para sa isang Emperor Realm junior na gumawa ng ganoong tagumpay. Habang natutuwa pa siya ay biglang nabulabog ang harang ng secret room. Kumunat ang noon ni Yang Kai. Iniwan niya ang mga tagubilin ni Bayan Yuching bago siya pumunta sa retreat na maliban kung ito ay isang kagyat na bagay, hindi siya dapat istorbohin. Ngayong nahawakan na ang harang, halatang may malaking nangyari. Martial Peak, Kabanata 4,315 Aksidente sa Star City Sect Master, nagkaroon ng aksidente sa Star City. Sa sandaling binuksan niyang kayang pinto, nagmamadaling nagulat si Bayan Yuching na mukhang naguguluhan. Nagtaas ng kilay si kay dahil sa pagtataka ngunit mabilis siyang inaliw. Ano ang nangyari, huwag magmadali at magsalita ng dahan-dahan. Pinapasok siya sa silid, huminga ng malalim si Bayan Yuching para pakalmeyan ang kanyang mga nervyos at pagkatapos ay nagsimulang magpaliwanag. May nangyari nga sa Star City, at isa itong malaking isyo. Ang Void Star City ay mabilis na umuunlad dahil sa pagkakaroon ng kompletong hanay ng mga 5th grade resources. Maraming tao ang dumagsa patungo sa Star City, na hindi lamang tumaas ang populasyon at katanyagan nito, kundi pati na rin ang pangarawaraw na dami ng kalakalan. Gayunpaman, mula noong mga isang taon na ang nakalipas, tila nakaakit din ito ng mga dayuhang dakilang puwersa na may masamang intensyon, brutal at walang awa na pananambang at pagnanakaw sa iba. Mabilis na kumalat ang balita sa Star City dahil ang mga insidenteng ito ay nangyari sa kalawakan na nakapalibot sa Star City. Hindi ito naabala ni Yun Xinghua noong una pagkatapos ng lahat, ang mga ganitong pangyayari ay hindi karaniwan sa tatlong libo na mundo. Ngayon na siya ay nasa mataas na espiritu mula noong siya ang namamahala sa Void Star City, wala na siyang panahon para alalahanin ang kanyang sarili sa mga panlabas na bagay. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, isa pang pangit na chismis ang nagsimulang kumalat. Sinabi na ang mga pagnanakaw at pagpatay ay malapit na nauugnay sa Voidland. Kung hindi, bakit maupo ang Voidland at pahihintulutan ang mga kriminal na kumilos ng mapangahas sa kanilang pintuan? Isa-isa, pito o higit pang mahusay na puwersa na naglalakbay papunta at pabalik ng Void Star City ay nakatagpo ng mga sakuna at nagdusa ng malubhang casualty. Ang lugar ng mga pagpatay ay mas kakilakilabot dahil wala ni isang nakaligtas na naiwan, at lahat ng ari-arian ay ninakawan. Bilang resulta, ang mga dakilang puwersa na naglalayong makipagkalakalan sa Void Star City kapalit ng mga mapagkukunan ay lahat ay umatras. Ang pinakadirektang kinahinatnan ay ang matalim na pagbaba ng katanyagan ng Void Star City at ang matalim na pagbagsak sa bilang ng mga cultivator na naninirahan dito. Ang mga alingaw-ngaw ay kumalat na parang apoy, at pagkatapos ng maikling panahon ng pagbuburo, maging ang kalapit na Great Territories ay nalaman ang sitwasyong ito. Hindi na makaupo si Yun Xinghua. Siya ang namamahala sa Star City, at ang kita ng Star City ay may malaking kinalaman sa kanyang posisyon sa mga mata ni Yang Kai. Kung hindi man lang niya kakayanin ang ganoong maliit na isyo, paano siya karapat dapat sa ganoong magandang pagkakataon para mamuno sa Star City? Natatakot siya na baka parusahan pa siya ni Yang Kai. Kaya naman, agad siyang nagpadala ng mensahe pabalik sa Voidland para kumonsulta sa second manager na si Bayan Yuching. Nararamdaman ni Bayan Yuching na may mali. Ito ay malinaw na resulta ng isang taong sadyang nagdudulot ng gulo dahil sa inggit sa pagpapaunlad ng Voidland at ng Star City nito. Ano man ang nangyari sa likod ng mga eksena, nangyari nga ang mga trahedya sa Void Territory, kaya kailangang magbigay ng makatwirang paliwanag ang Voidland. Mabilis na kumilo si Bayan Yuqing at inutusan si Luzo at ang kanyang mga subordinate na imbestigahan ang sitwasyon sa paligid ng Star City. Si Luzo, na isang 5th grade Heaven Opening Master, ay nagdala ng higit sa 10 fourth grade at third grade heaven opening masters mula sa Abundance City kasama niya, medyo isang marangyang lineup. Maliban kung kailangan nilang harapin ang 6th grade heaven opening master, hindi magkakaroon ng anumang kahirapan, kaya hindi nag-alala si Bayan Yuching. Ang mga tagubay lang ibinigay kay Luzo ay napakalinaw din, na para malaman kung sino ang mga kriminal na naging sanhi ng lahat ng kaguluhang ito sa void territory, at agad na magulat. Ngunit isang buwan na ang nakalipas mula nang umalis si Luzo, at si Bayan Yuching ay hindi pa rin nakakatanggap ng anumang balita mula sa kanya. Pagkatapos ay nagpadala si Bayan Yuching ng mensahe sa Void Star City, ngunit wala ring tugon mula sa kanila. Agad niyang napagtanto na may nangyaring malubha, at nagmamadaling lumapit kay Yang Kai na nasa retreat pa rin. Matapos pakinggan ang kanyang ulat, ang mukha ni Yang Kai ay naging malungkot at nanatiling tahimik ng ilang sandali mukhang sina Luzo at ang Star City ay sinalakay at nahuli, kung hindi ay narinig na natin sila. Si Yun Xinghua ay isang 4th grade heaven opening master at ang Star City ay may grupo ng kanyang Bloods One Continent Masters na lahat ay medyo malakas. Higit pa rito, mayroon ding Luzo, isang 5th grade heaven opening master, na may kasamang team ng 10 4th grade at 3rd grade heaven opening realm masters para sa suporta. Halatang napakalakas ng kalaban. Dapat mayroong kahit isang 6th grade Heaven Opening Realm Master sa kanila. Inulit ni Bayan Yuching. 6th grade Heaven Opening Master. Hindi ba 'yun nangangahulugan na ito ay isang nangungunang rango na second class great force na kinakaharap natin? Ang pagkakaroon ng 6th grade Heaven Opening Master ay nangangahulugan na ang kalaban ay kabilang sa nangungunang second class great forces. May mangyayari ba kay Elder Lu at sa iba pa? bagamat siya ang second manager ng Voidland at naninindigan sa halos lahat ng iba sa mga tuntunin ng autoridad, siya ay nasa Voidland lamang sa maikling panahon kaya marami pa siyang dapat malaman tungkol sa tatlong libo mundo. Ang pinaka-inaalala niya ay ang kaligtasan ni Luzo at ng iba pa sa sandaling ito. Bahagyang tinapik ni Yang Kai ang mesa gamit ang kanyang mga daliri, naliit ang kanyang mga mata sa mga biyak habang inisya niya ang kanyang sarili. May naiinip ba? Siya ay halos tiyak na ang pangyayaring ito ay nakadirekta laban sa kanya ang daan patungo sa high-grade heaven opening realm ay mahirap at puno ng mga hadlang. Ang Lady Boss ay nagsabi sa kanya noon na ang Cave Heavens and Paradises ay hinding-hindi uupo ng walang ginagawa at panoorin siyang dumiretso sa high-grade heaven opening realm ng ligtas. Ipinagtapat din sa kanya ni Kuhua siyang ang ilang mga sinaunang sikreto kung bakit nagkaganito. Bagamat nakuha na niya ang atensyon ng mga pangunahing Cave Heavens at Paradises noon, dahil hindi pa rin siya banta sa kanila, hindi siya nakaharap ng anumang tunay na panganib. Ang mga namumunang Masters of the Cave Heavens and Paradises na iyon ay hindi makikitang binobuli ang mahihina dahil kailangan nilang isaalang-alang ang kanilang katayuan at reputasyon, na masisira kung sila ay desperado na mahawakan ang mas mahihinang mga sekta. Hindi maginhawa para sa kanila na kumilos, ngunit ang kanilang mga junior ay hindi kailangang mag-alala tungkol sa mga bagay na iyon anumang mga trahedya na dulot sa pagitan ng mga cultivator ng parehong henerasyon ay magpapakita lamang ng kakulangan sa kakayahan at swerte ng isang tao, hindi ito kasalanan ng iba. Iyon ang dahilan kung bakit may ilan na nakatakdang patayin siya, habang ang ilan ay gustong makipag-alyansa sa kanya noong siya ay nasa Blood Monster Cave Heaven. Si Kuwa Huashang din, ay gustong aircrew siya sa Yin Yang Cave Heaven, ngunit ang presyo ay hindi kailanman direktang makakauna siyang kay sa 7th grade, tanging ang 6th grade. Sa madaling salita, Nais ng mga pangunahing cave heavens at paradises na pigilan ang sino mang may kakayahang lumampas sa kanilang kontrol at hamanin ang kanilang autoridad at katayuan balang araw sa hinaharap. Ito ay pareho para sa bawat cave heaven at paradise. Ito ang sitwasyon bago bumukas ang Blood Monster Cave Heaven. Gayunpaman, nang magsara ang Blood Monster Cave Heaven, nagkaroon ng pagbabago sa sitwasyon dahil nakakuha siyang kay ng 7th grade metal element monster core ginamit niya ang kanyang Golden Crow Casting Sun and Dragon Shield secret technique ng higit sa isang beses at ipinakita pa niya ang Tohearing Evergreen sa labas ng Blood Monster Divine Palace. Gumastos din siya ng malaking halaga para bumili ng primordial yang profound ginseng mula kay Ye Jian mula sa Thunderclap Hall sa exchange meeting sa Thousand Bird Star City. Ang sino mang nagbibigay pansin ay makakapagtanto na pinalapot niya ang mga elemento ng apoy, lupa, kahoy, at yang, at sa sandaling mapino niya ang 7th grade metal element monster core na bagong nakuha niya, gaano siya kalayo mula sa pagakyat sa Heaven Opening Realm. Bagamat ang direktang pagpasok sa high grade Heaven Opening Realm ay lubhang mapanganib, at walang nang ahas na sabihin na tiyak na magtatagumpay siyang kay sa paggawa nito, paano kung gagawin niya ito? Hindi pa nila siya inaapi ng lantaran dahil hindi pa apurahan ang sitwasyon. Ang pagsulong mula sa rurok ng Emperor Realm hanggang sa Heaven Opening Realm ay palaging isang mahabang proseso, at anumang aksidente sa daan ay sapat na upang kitili ng buhay ni Yang Kai. Ngunit ang bilis ng cultivation ni Yang Kai ay halatang lumampas sa inaasahan ng lahat, at nagkaroon pa nga ng mga chismis ngayon na si Lan Yu ng first in ay hindi nagsisikap na maghanap ng mga mapagkukunan ng high-grade yin element. Alam ng marami ang relasyon ni na Lan Yu at Yang Kai si Lan Yuroo ay isang 6th grade heaven opening master, kaya wala siyang dahilan para maghanap ng isang 7th grade yin element treasure maliban kay Yang Kai. May chismis na siya na ngayon ang nangunguna sa naturang mapagkukunan at dinala niya ang ilang subordinate ng first in sa isang forbidden zone. Kung nagtagumpay siyang makalabas ng ligtas, maaaring magdala na lang siya ng 7th grade yin element treasure. Sa panahong iyon, magkakaroon ng malaking pagkakataon si Yang Kai na makalusot. Ito ay isang bagay na hindi na kayang maantala pa kung gusto nilang gumawa ng hakbang, kailangan itong gawin bago bumalik sila ni Ro. Kung hindi, kung nabaliw ang sixth grade na babaeng ito, magiging mahirap na supilan siya ng hindi kumikilos ang high grade heaven opening realm master. Hindi alam ni Yang na ang lady boss, old boy, chef, at accountant ay itinaya ang kanilang buhay upang makipagsapalaran sa isang forbidden zone para maghanap ng yin element treasure para sa kanya, Ngunit agad niyang napagtanto matapos malaman ang tungkol sa insidente sa Void Star City at ang pagkawala ni Luzo at ng iba pa na may nawala ng pasensya at ngayon ay gumagawa ng hakbang laban sa kanya. Ito ba ang Cave Heavens and Paradises? Hindi naman talaga, ang Cave Heavens at Paradises ay mataas at kilala, kaya hindi sila direktang kumilos ng walang matuwid na dahilan, kung hindi, malalagay sa panganib ang kanilang mga reputasyon. Ang pagkalugi ay hihigit sa pakinabang. Kung gayon, sino kaya ito? tanging ang pinakamataas na klase ng second class grade force lang ang makakapagpadala ng sixth grade heaven opening realm master. Pagkatapos ng kaunting pagmumuni-muni, isang figure ang sumagi sa isip ni Yang Kai at isang panunuya ang lumitaw sa kanyang mukha. Huminga ng malalim, nag-utos si Yang Kai. Second manager, pasensya ka na. Hindi dapat nasa panganib si Elder Lu at ang iba pa, ngunit malamang na nahuli sila at pinigilan. Hanggat ang taong iyon ay nagnanais pa rin ng 7th grade monster core na taglay niya, hindi niya gagawing masama si Luzo at ang iba pa. Kung itinulak niya si Yang Kai na lumampas sa kanyang limitasyon, ano ang kailangan niyang makipagkasundo? Gayunpaman, ito ay haka-haka lamang ni Kai, at talagang mahirap sabihin kung ito ay tumpak o hindi. Alam din ng taong iyon na kasama niya si Kai na si Yuhi, isang 6th grade heaven opening realm master, at isa lang siyang 6th grade heaven opening realm master. Saan siya nakakuha ng lakas ng loob na gumawa ng gulo? maliban lang kung may mas malakas pa siyang umalalay sa kanya. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, unti-unting nawala ang pagkalito ni Yang Kai. Sa sandaling ito, biglang nagbago ang ekspresyon ni Bayan Yuqing at naglabas siya ng isang butil ng komunikasyon. Matapos basahin ang mensaheng natanggap niya, napuno ng matinding takot ang kanyang mukha nang ipahayag niya. Sect Master, maraming barko ang dumarating patungo sa Voidland. Bumaba ang mukha ni Yang Kai. Ang pangit ng gana bagamat naisip na niya ang sitwasyon pagkatapos malaman na si Luzu at ang iba pa ay nawawala, hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay darating ng ganoon kabilis. Nakatanggap lang siya ng balita, at nasa gate na niya ang kabilang party. Sumunod ka sa akin para tingnan. Si kaya Kai ay bumaril sa labas ng silid ng magsalita siya, na sinundan ng malapitan ni Bayan Yuching. Dumating sila sa gilid ng Nine Heavenly Layers Grand Array. Matapos buksan ang isang bintana sa Grand Array at magnakaw ng isang silip, ang kulay ay ganap na nawala mula sa magandang mukha ni Bayan Yuching habang si Yang Kaidin, mukhang sobrang nagtatampo. Dati, ipinalam lamang kay Bayan Yuching ng mga patrol na nagbabantay sa Grand Array na maraming barko ang sumusulong patungo sa Voidland, ngunit hindi tinukoy ang bilang. Ngayon, mula sa sulyap sa kawalan na kinuha niya, malinaw na ang napakaraming mga barko ang pumupuno sa kawalan. Bakit ang dami? Nanginginig ang magagandang mata ni Bayan Yuching. Hindi rin inaasahan ni Yang Kai ang eksenang ito, ngunit pagkatapos ng kaunting pag-iisip, naunawaan niya. Kung ang Voidland ay talagang isang ordinaryong second-class great force, malamang na hindi magpapadala ang kabilang partido ng napakaraming lineup. up Gayunpaman, ang Nine Heavenly Layers Grand Array ng Voidland ay hindi pangkaraniwan, at ang kabilang partido ay hindi kumpiyansa na maaari nitong madaig sila ng kaunting bentahe lamang sa mga numero, kaya't humingi sila ng tulong mula sa mga kaalyado ibinalik ni Yang Kai ang kanyang sariling Nine Heavenly Layers Grand Array, malamig ng siya sa kanyang puso. Mukhang maraming tao ang mamamatay dito ngayon. Marshall Peak, Kabanata 4316. Nang hihimasok na hukbo sa tarangkahan. Young Master, sinundan ng isang mabangong amoy, si Yuhi ay lumitaw sa tabi ni Yang Kai. Naglilinang siya sa pag-atres bago ito, ngunit naramdaman niya na ang Voidland ay nakakaranas ng isang krisis, kaya ang una niyang ginawa ay ang magmadali dito upang matiyak ang kaligtasan ni Yang Kai. Kahit na si Kai ay may kahangahangang kakayahan, siya ay isa pa ring half-step heaven opening realm master. Sa makatuwid, ang kanyang kakayahang protektahan ang kanyang sarili sa gayong okasyon ay medyo limitado. tumango si Yang Kai sa kanya bago malamig na tumingin sa kawalan. Mayroong higit sa isang daang artifact ng uri ng paglipad doon ang bawat artifact ng uri ng paglipad ay kumakatawan sa isang mahusay na puwersa. Kahit na para kay Yuhi, na hindi pamilyar sa lahat ng uri ng mga engranding okasyon, ay hindi napigil ang makaramdam ng mga goosebumps sa buong katawan niya, ang kanyang magandang mukha ay naging solemn na. Ang tatlong libong mundo ay malawak at puno ng madugong patayan at matitinding labanan. Hindi mabilang na mga tao ang namamatay araw-araw. Kahit na ang cave heavens at paradises ay walang paraan upang magarantya ang kanilang walang hanggang kaligtasan, lalo pa ang iba pang malalaking puwersa. Ang siklo ng pagsilang at pagkawasak ng lahat ng uri ng malalaki at menor de edad na dakilang puwersa ay hindi nagtatapos. Maaari silang magtatag, umakyat, hangina, at masira sa iba't ibang dahilan. Katulad na lamang kung paano nawasak ang mana ng Seven ng Land pagkatapos na sakupin ng iba. Gayunpaman, hindi maraming malalaking puwersa ang makakatagpo ng sitwasyon ng pagkugkob ng napakaraming dayuhang puwersa. Para sa mga walang ideya kung bakit ito nangyayari, maaaring isipin nila na ang Voidland ay nakagawa ng isang uri ng karahasan na krimen. Yang Kai, ang iyong Voidland ay kasuklam-suklam at malupit. Hinakit mo ang mga tao sa iyong Star City na may masasamang intensyon, hinarang sila sa kalagitnaan upang agawin ang kanilang kayamanan at kitilin ang kanilang buhay maraming dakilang puwersa ang nalipol dahil sa iyo. Hindi matitiis ang mga ganyang halimaw na gawain. Devil Spawn, lumabas ka at harapin ang kamatayan. Isang galit na galit ang umalangaw-ngaw ng malakas sa buong kalangitan, umaalingaw-ngaw pabalik-balik sa loob ng mahabang panahon. Lumingon si Yang Kai para tumingin sa direksyon ng boses. Sa isang partikular na barko, isang matandang lalaki na may mapula-pula ang mukha ay nakatayo sa busog, Apoy na nagninengas sa kanyang mga mata, na para bang mayroon siyang ganap na hindi mapagkakasundo na awayan kay Yang Kai. Ang matandang lalaking ito ay Old Hong ng Heaven Border. Ang matandang ito ang nagkataong nalaman na nakuha ni Yang Kai ang 7th grade Metal Element Monster Core at hinabol siya, ngunit nawala siya sa huli at bumalik ng walang kabuluhan. Di nagtagal, ang Union Master ng Heavenly Sword Union, Kung Fang, ay pumunta kay Yang Kai at sinubukan siyang pilitin na ibigay ang 7th grade Monster Core. Hindi na kailangang sabihin, malamang na ipinalam ni Old Hong kay Kung Fang ang tungkol dito. Kung tutusin, siya lang ang nakakaalam tungkol sa 7th grade Monster core. Si Old Hong din ang unang tao na tumayo at kinundina ang Voidland ngayon. Naniniwala si Yang Kai na wala siyang tunay na galit sa matandang ito. Sa karamihan, tinukso lang niya ang matandang lalaki nang kunin niya ang bangkay ng Golden Crow, ngunit hindi ito naging dahilan upang siya ay magdusa ng anumang pagkalubi. Paano ito humantong sa isang malalim na awa yan? Kung titingnan ang kasabikan ni Old Hong, naiisip lang ni Yang Kai kung sino ang kinakatawan niya sa pagkakataong ito. Inilibot ni Yang Kai ang kanyang mga mata sa mga artifact ng flight type at hindi nagtagal, nakita niya si Kung Fang ng Heavenly Sword Union. Ang bangko ng Heavenly Sword Union ay hindi pangkaraniwan, na hindi nakakagulat kung isa sa alang-alang na ito ay isa sa pinakamalakas na second-class great forces. Kung kukumpara sa mga artifact ng iba pang dakilang puwersa, ang barko ng Heavenly Sword Union ay mas malaki. Maraming mga cultivator ang nakatayo sa maluwag na kubyerta at sa gitna ay may dalawang upuan, ang isa ay inookupahan ni Kung Fang, at ang isa ay isang dalaga. Walang alinlangan na sila ang may-ari ng barko. Ang babae ay mukhang bata, ngunit ang aura na umaalon mula sa kanyang katawan ay hindi mas mababa kaysa kay Kung Fang. Walang alinlangan, isa rin siyang 6th grade heaven opening realm master malinaw na nakikita ni Yang Kai ang sitwasyon sa labas mula sa kaligtasan ng Nine Heavenly Layers Grand Array, ngunit sino man sa labas ay hindi makakakita ng kahit ano sa loob. Gayunpaman, nang dama po ang mga mata ni Yang Kai kay Kung Fang, tila naramdaman siya ng huli. Lumingon siya sa lugar kung saan nakatayo si Yang Kai at nagpakita ng isang mahinang ngiti. Hindi lang si Kung Fang, ngunit tila naramdaman din ng dalaga ang titig ni Yang Kai at tumingin ito bago bamulong kay Kung Fang. Kahit na walang ideya siyang Yang Kai tungkol sa kanilang pinag-uusapan, sa hitsura ng kanilang pag-uugali, ang babae ay tila hindi mula sa Heavenly Sword Union, ngunit sa halip ay mula sa ibang dakilang puwersa. Nang makitang personal na dumating si Kung Fang dito, kinumpirma ni Yang Kai na ang Old Hong ay dapat ang sanglaan ng Heavenly Sword Union. Noon, si Old Hong ang nagpaalam kay Kung Fang tungkol sa 7th grade Monster Corps, at ngayon siya ang unang tumalon at tinulig sa ang Voidland. Iniisip ni Yang Kai kung anong uri ng relasyon mayroon ang Heaven Border at Heavenly Sword Union. Ano ang pinag-uusapan ng matandang iyon? Galit na galit na nagmura si Yuhi habang lumakas ang hangarin sa pagpatay sa kanyang katawan. Young Master, hayaan mo akong patayin siya. Isa siyang 6th grade Heaven Opening Realm Master, kaya madali niyang mapatay si Old Hong na isa lamang 4th grade Heaven Opening Realm Master. Gayunpaman, kahit na matagumpay siyang makapaglansad ng sorpresang pag-atake, magiging mahirap para sa kanya na makabalik ng ligtas sa ilalim ng mga pangyayari. Kung tutusin, napakaraming malalaking kalaban ang nagtipon sa labas. Itinaas ni Yang Kai ang kanyang kamay at pinigilan siya. Huwag mo siyang pansinin. Hayaan mo lang siyang tumahol. Si Yuhi ay pinunasan ang kanyang malinis na ng ngipin habang malamig niyang tinitigan si Old Hong. Lihim siyang nanumpa na kung magkakaroon siya ng pagkakataon, kukunin niya ang buhay ng matandang asong ito. Siya ay nasa retreat kanina, kaya hindi niya talaga alam kung ano ang nangyayari sa labas at kung bakit napakaraming puwersa ang pumalibot sa Voidland ng biglaan, kaya agad siyang nagpadala ng Divine Sense Transmission kay Bayan Yuching para magtanong tungkol sa sitwasyon. Maikling sinabi ni Bayan Yuching sa kanya ang lahat ng ipinaliwanag niya kay Yang Kai noon. Si Yuhi ay isang napakatalino na babae, kaya agad niyang naisip ang pinakabuod ng bagay at hindi niya maiwasang lumingon kay Yang Kai nang may pag-aalala ang akusasyon ng Voidland na umaakit sa iba at pagkatapos ay hamarang sa kanila ay walang iba kundi isang dahilan. Malinaw na may gumagamit ng bagay na ito para ay target si Yang Kai. Sa pamamagitan ng Heavenly Sword Union bilang pinuno ng kapulungan ng mga daang ito o higit na dakilang puwersa, hindi maiwasan ni Yuhi na magtaka kung alin sa mga Cave Heavens at Paradise ang may pekana nito, at ilan sa kanila ang kasali at nanunood lamang ng palabas na ito. Naikuyong ni Yuhi ang kanyang mga kamao ang sitwasyong ito ay medyo katulad ng nangyari noon. Noon, siya ay isang walang kwentang Emperor Realm Cultivator at wala siyang magawa sa krisis. Sa oras na makatanggap siya ng balita tungkol sa kung ano ang nangyari, ang taong iyon ay namatay na, na nag-iwan sa kanya ng lubos na pagkasira ng puso. Ngunit isa na siyang 6th grade Heaven Opening Realm Master ngayon. Sa wakas ay nagkaroon siya ng lakas para protektahan ang sarili at ang iba. Marahil ang 6th grade Heaven Opening Realm Master ay wala sa harap ng Cave Heavens and Paradises, ngunit hindi niya hahayaang maulit ang kasaysayan, maliban kung siya ay mamatay. Yang Kai, magpakita ka. Matapos sumigaw si Old Hong, nagalit siya nang hindi nag-react ang Voidland. Matapos tingnan si Kung Fang para sa mga tagubilin, tumawag siya muli. Sa tingin mo ba ay maaari kang magtago sa likod ng iyong Grand Array? Ngayon, kami ay nagtitipon dito upang humingi ng hustisya para sa aming mga namatay na kasama. Walang kwenta kang magtago dyan na parang duwag. Ang langit ay may mga mata, at ang masasamang nilalang na tulad mo at ang iyong walang kabuluhang lupa ay hahatulan. Lumabas ka na, may biglang sumigaw. Tulad ng isang chain reaction, hindi mabilang na mga cultivator ang nagsimulang sumigaw ng sama-sama. Napakaganda ng tanawin na walang katapusang nang inig ang kawalan. Sa loob ng Nine Heavenly Layers Grand Array, walang pakialam na nanood si Yang Kai at nagbingi sa mga provokasyong ito. gayon Gayunpaman, naunawaan din niya na ito ay talagang isang mahirap na sitwasyong lutesin. Ang pinakamahalagang bagay na kailangan niyang tiyakin ay ang kaligtasan ni Luzo at ng iba pa, ngunit nabigo siyang mahanap ang mga ito kahit pagkatapos na maghanap sa paligid. Bagamat tiniyak niya kay Bayan Yuqing na dapat maayos si Luzo, ito ay sarili niyang haka, -haka lamang. Sa totoo lang, wala siyang alam sa totoong sitwasyon. Saglit na nagpatuloy ang kaguluhan sa labas, ngunit nang makitang walang tugon mula sa Voidland, ang mga tao ay nagsimulang magalit at inis. Sa balko ng Heavenly Sword Union, ibinabani kong fang ang kanyang tasa ng tsaa at iwinagayway ang kanyang kamay habang nakangiti. Itaas mo sila. Nang bumagsak ang mga salita, bumukas ang hatch ng balko at isang grupo ng mga tao ang sumuray-suray sa deck ang pinuno ng grupo ay isang babaeng nakasuot ng damit ng palasyo. Maliban sa nawawalang Luzo, sino pa kaya siya? Tila ngayon lang nakatagpo ng malaking away si Luzo. Nagkalat ang mga mantsa ng dugo sa kanyang kasuotang war weathered, magulo ang kanyang buhok, at mahina ang kanyang aura. Sa sandaling ito, siya ay nakagapos ng mahigpit habang ang kanyang mga kamay ay nakatali sa likod ng isang itim na parang lubod na artifact. Sumunod sa kanyang likuran ay si Yun Xinghua, na tila nasa parehong kalagayan ni Luzo. Siya rin ay nakagapos ng mga lubad, mukhang medyo nahihiya. Bilang karagdagan sa kanilang dalawa, mayroong higit sa 30 low-grade Heaven Opening Realm Masters. Ang ilan sa mga taong ito ay mula sa batch ng mga cultivator mula sa Abundance City, habang ang ilan ay mula sa orihinal na grupo ng Bloodswan Continent. Si Yun Xing Hua ay inutusan ni Yang Kai na pangalagaan ang Star City kasama ang Heaven Opening Realm Masters ng Bloodswan Continent. Ngunit ngayon ay tila siya ay binugbog at nahuli. Nadapa si Luzo at muntik ng mahulog sa deck, isang lalaki, malamang na isa lamang half-step Heaven Opening Realm Master ng Heavenly Sword Union, ang itinulak siya mula sa likuran. Siya ay sobrang bastos, tinutulak si Luzo habang hinahaplos din ang baywang at ibaba nito habang nakangisi. Lumingon si Luzo at tinitigan siya ng masama, ngunit hindi natakot ang lalaki. Sigurado siya na malapit ng mamatay si Luzo at ang iba pa, kaya wala siyang dapat ikatakot. Ano ang tinitignan mo? Galaw. Ang lalaki ay sumigaw, hinampas ang mukha ni Luzo gamit ang latigo sa kanyang kamay, na kumukuha ng bahid ng dugu mula sa kanyang maselang mukha. Kinagat ni Luzo ang kanyang mga ngipin, sinakal ang galit at kahihiyan sa kanyang puso, at umakyat sa kubyerta. Hehe, Union Master Kong, hindi ba medyo bastos ang pakikitungo mo sa isang babae? Siya ay isang 5th grade Heaven Opening Realm Master Kong tutosin. Sa deck, ang babaeng nakaupo sa tabi ni Kong Fang ay biglang humajijek habang sinulyapan si Luzo. Maganda at inosente ang itsura ng dalaga, parang 25 years old pa lang. Kung may makakilala sa kanya sa unang pagkakataon, iisipin nilang isa lamang siyang musmos at ignoranti na batang babae. Ang mga nakakakilala lang sa kanya ng gusto ang makakaintindi na walang kinalaman ang inosente sa babaeng ito. Siya ay kasing malupit na siya ay walang awa. Ang babaeng ito ay warden ng Black Prison, si Luan Baifang. Ang Black Prison ay isang napaka na second-class forces, dahil ito ay literal na isang bilangguan, isa na natural na nabuo sa isang kakila-kilabot na mapanganib na kapaligiran. Mayroong hindi mabilang na natural spirit array sa loob ng Black Prison, at kung ang isa ay hindi pamilyar sa mga ligtas na daanan sa loob, kahit na ang isang High Grade Heaven Opening Realm Master ay nasa panganib na mamatay. Nabalitaan na kahit na si Luan Baifang ay isang 6 Grade Heaven Opening Realm Master, isang normal na 7th grade heaven opening realm master ay hindi niya kalaban sa loob ng Black Prison. May natural na mga bilanggo sa Black Prison, karamihan sa mga ito ay mga kriminal na nakagawa ng iba't ibang krimen sa 3,000 mundo. Ang iba ay mga individual na nahuli mula sa mga talunang puwersa pagkatapos ng mga labanan sa pagitan ng mga dakilang puwersa. Karaniwang papatayin lamang ang gayong mga tao, ngunit nag-aalok ang Black Prison ng alternatibo masaya si Luan Baifang natanggapin ang lahat ng naturang mga bilanggo na nagpapahintulot sa kanila na makatakas sa kamatayan sa halaga ng kanilang kalayaan.